Kita ninyo guys. Dami pa o dyan. Doon. Mascara. Nag-iisang makeup. Oh, good. I need that. I need that. Oh, my husband need it. Oh my God, you need that? Oh my God, it's open guys. Walang laman. Kaya pala open, walang laman. So, welcome back sa ating pagkalkal. Kaya pala open, wala silang tinapon. Puro lang bag. So, yun. Wala. Okay guys, welcome back guys. Dito tayo sa kabilang dumpster. Tingin lang tayo. Chocolate, walang laman. Ang dumi-dumi. May laman. Ano to? Coffee maker. Sira. Ay, it's broken. It's broken guys. May something dito ba? Hold on. Look guys, oh. O, diba? Aray. Ang hirap kunin. Ito, oh. Ilagay natin sa sasakyan guys. Okay. Ano siya, parang display ba? Display. Okay. Ang hirap dito, eh. Ano kaya ito? Sira. Ito, ano to? Ay, sira na guys. Sira na. Check natin dito guys, baka meron or baka wala. Puro ano. Ay, may black bag. Tingnan nga. Mga black bag pa. Tingnan natin. Box. Ay, they pick up already over here. What's in here? Oh, pick up. Okay guys, anong tapo ng pit ko? Tignan natin. Oh my God, puro ano? Walang ano. Wala eh. Hi guys, sana may laman. Oops. May something sila. Let's see, tignan natin. May tinapon.
Uy, maganda ito, oh. Maganda yan, oh. Tignan natin ito. Maganda to guys, oh. Lagyan ng bulaklak. Saka may bag, oh, ipadala. Ito din, oh. Ito. Ilabas ko lang ito. Okay. Ito, magamit ko ba to? Crack man, eh. Nag-crack siya, oh. May isa pa doon. Tanungin natin si Tami. Tanungin natin si Tami yan. Kung okay ba siya. Maganda ito sa ano. Sa office. I-close natin. Para hindi tayo makita. Okay. May mga ano sila guys. Oh. Tignan natin kung expire ba ito. Ayaw nating magdala ng expire. Walang expiration. 22. Uy, hindi pa expire guys. Hindi pa siya expire. Hindi. Ano po dito? Hindi ako makakita guys. Hindi niyo makita. Tignan natin ba kung mayroon pa. May ano eh. Mag-gloves tayo guys. Meron oh. For use. Ano to? Ito. Hindi pa sila expired guys. Ipadala natin sa Pinas. Marami pa dito. Jackpot. About this one. This one is not expired. Dalhin ko na ito sa bahay guys. Doon na natin pagpilian guys.
Meron pa doon. Meron pa doon, guys. Marami pang chocolate. Marami pa, guys. Oh my God. May ipadala pa ito ba? Pilipinas. What is this? Jackpot tayo, guys. Jackpot ang dami. It's not expired. What is it? Chocolate candies. It's not expired. Ang sure marami pa dito ba? Ilalim. Okay, let's go. Hi guys, dito tayo sa kabilang. Hala, ang daming ang daming tinatapo na gift card. Look, ito ang dami hindi man yan magagamit. Let's see kung mayroong tinatapo na something. Hala, ano to? Oh, cactus. Oh, what is this? Daming card. Daming card. Hello, what is this? Ang daming gift card, guys. Look, AMC, Visa. Ang daming cactus tinatapon eh. Hala, may mga chocolate. Ay, mga cactus. Akala ko chocolate. Ang daming tinapon. Yan. Oh my God, ang daming tinapon na card. Look, tinapon. Kita ninyo, guys. Dami pa dyan, doon. Meron dito. Baka may chocolate. Boxes. May something dito eh. Ano to? May laman. Ano yan dyan? Oh, card Maraming card Grabe. Well, A lot of them. It's like they threw everything what they have. well, because they probably redesigned them. They're not, Everything. They're not really you have them charged up. So. Okay. Anong laman itong box? Let me see. Coke. What is Coke? Hello guys. So ngayon guys, ito na yung nakuha natin. It's not the usual na yung we get from our dumpster diving. There's like, let's see, I'm going to put it here. Oreo,
And I look at the expiration date. So, ito siya. Circus animal na ano, hindi ko alam. It's a cookie. And then, oh my God, there's a lot of, you know, this like packaging. Meron, ano tong tawag nito? Bubble gum. Look, ang dami. Ano na natin ito? You know, it's Oreos. Maraming Oreos. Oh my goodness. So, yun. And then, mga bars. M&M's. And then, ito, oh, yung tawag nun. Mga bubble gum. Ang dami, oh. Look. Anong gagawin ko sa bubble gum na ito? Ang dami, pero kinuha ko siya, guys, kasi maganda siya ipadala. And then, ito, oh. Ito, mga ganito, mga bars ba? Granola? Payday Peanut Caramel Bar. So, mga bars, tinapon. So, yun siya, guys. Mga tinapon nila. Guys, hindi pa talaga siya, ano. At saka, alam niyo, hindi naman ito talaga pag ma-expire, hindi talaga agad siya masira. May, ano, extension yan. Pero, hindi pa siya, ano, hindi siya, tawag nun, expired. And the Milky Way. Maganda pa yung Milky Way. And guys, isang cellophane. Look. Cellophane ng ano. Anong gagawin ko nito? Oh, Lorna Dawn. Okay, ang dami guys. So, hindi pa sila mga expired. Oh my God, mga tinapon. Nakakaluka naman ito eh. Look, ang dami. Hindi ko ito. Paano ko ito gagawin? Anong gagawin ko nito? Look, mayroon silang tinapon na goldfish. Ito for sure, itapon ko to. Ito siya, you know, hot ano. Itapon ko yan for sure. Pero ito hindi expired. Maganda nga iyan, guys. May ano, oh, na ano pa, oh, nadupi lang siya ba? Oreo minis. Oh, look at this. Oh, this is, oh, it's individual pack inside. Look. This one is individual pack. Velveeta. Look. And ito. Fudge stripes minis. Look, oh. Look, ang dami, guys. Hindi siya open, guys. And then, hindi din siya, ano, kasi yung ito, ako na lang nung nag-ano nito. Tawag nun, butas. Ako na lang nung nagbutas. Alam, guys, ang dami. Bag, ang dami, little boy. What we can do with this? What are we going to do? And also, guys, look, ang dami na, oh. And then, mayroon pa dito. And then, mayroon pa doon sa bin. So, ito, guys, paborito ito ni, ano, nila ni Lloydie ba? Nila ni Lloydie. Mahal ito. Alam mo yun? Hindi pa siya expired. I don't know kung Lloydie wants it. Hindi siya dirty. Uy, ginoo ko. Uy, linis. Malinis pa talaga siya. Uy. Oh, nasa bag siya. Malinis siya. Hindi pa siya expired. Kinain ko nga yung binili ko talaga sa tindahan, guys. Kinain ko nga siya eh. Sa tindahan. And then, expired na nga yun. Kinain ko pa rin siya kahit expired na. Yung ako talaga nung nagbili nun, hindi yung galing sa basurahan. Pero ito, malinis man siya, guys. As in talaga, malinis siya. Kung sayang man ito, eh. Sana may donation dito ba? Yung parang donation bag o donation pantry. I-donate ba? Maghanap tayo ng donation pantry, eh. At saka guys, ito guys, nakita din natin ito kagabi. Broken, tinapon siya kasi parang may something siya dito sa ibabaw na naka-attach. So, I think, sabi ko, okay lang yan tinapon. Pero okay naman siya displayhan ng mga bulaklak, ganon. Lagyan mo ng rocks doon sa ilalim. And then, lagyan mo ng iba't ibang halaman. Katulad ng ginawa ko, nakita ninyo sa vlog ko. Pero maganda siya guys. O, tignan nyo naman yan guys. Ang problema lang nito is yung may attachment sa ibabaw na sira. Yun lang. Meron tayong nakitang bag. And then, meron tayong nakitang globes. Look. Oh, Eiffel Tower. Tayo at saka bag. Ipadala natin sa Pinas. Eh, nasira siya. Or, well, ilagay lang siya. Okay na. And, manika, guys. Look, a doll. So, yun, ipadala din iyan. So, yan. And, ito, guys, sa Big Lots. Nasira siya. Let me see kung anong gagawin ko nito. Kasi hindi ko alam kung anong gagawin. May kasama kasi siyang ito, oh. And then, naputol siya ba? Nasa box pa naman siya. Parang naputol yung niya ba? Look, oh, nasa loob yung So, let's see what Tommy can do. I like this. You can put pictures in and then you can stand it like this. And guys, marami pa dito, guys. Look, tignan nyo to. Cheese mix. Oo, cheese mix.
pretzels. Ito, expired na ito. Itapon ko na to. Yan. Ito siya. Pretzels. And then, ito. Hindi pa sila open, guys. Famous Anna's chocolate cookie. Mga cookies. And then, let me see kung this one expired. No, this one is not yet expired. Oh my God. Tingnan nyo yan, guys. Malaking goldfish. Let me see if this expired. No, it's not yet. Oh my goodness. Hindi pa sila expired. Oh my God, ang saya. Another pretzels. Another mini mix. Look, mini mix snacks. Yun. Ano pa ang see? This one, hindi pa sila expired, guys. Tinitignan ko sila. Yung iba expired, yung iba hindi. Pero ito, hindi pa sila. Look at this, love. I love, it's very cold, eh. This one, the mini one is expired, the goldfish, but this one is not. Oh, this one probably expired also. And these are the Ritz cheese crispers. Oh my God, they have this, han. Crispers, huy. Oh, they have this. Oh, crispers. Hey, stop fighting. Let me see if this expires. There's no expiration. Not yet. Oh my God. Oh, dalawa. Oh, dalawa yung ano niya. Look. I know I found a lot of this coin chocolate. I don't know if there is an expiration with this. Look, guys. Maybe the bag that go with this, but let's see. And they are not even dirty. The bag, I ripped it apart. They're all in the bag with the how do you pull that, guys? Hello, what is this? Oh, look, Maybelline mascara. Nag-iisang makeup. Oh, good. I need that. I need that. Oh, my husband need it. Oh my God, you need that? You need it. Serious tami mo eh. Oh, this is a weird gum. Avengers gum. Tapos natin yan. So, this is it, guys. Tignan nyo naman yan. Oh my goodness. Look. Grabe. This is it. Tignan nyo na, guys. Ang dami. Anong gagawin ko nito, guys? Ipadala kung hindi expired. Look, ipadala. O, diba? So, yun lang, guys. Yun yung nakuha natin, guys. Puro mga snacks. And ito lang yung nakuha natin na hindi snacks doon sa ibang tindahan. But anyway, thank you guys so much for watching. Hopefully, guys, nag-enjoy kayo. And yun. Hopefully, the cat won't eat this. Bye, guys.